Mag-serve na kayo ata. Hindi, diyan ako ni nasi. Pakibukas lang. Ha? Pabukas. Alin? Kainit. Wow, tama na. Thank you. Katapos silo mo? Ako na doon sa ano, sa Papakwara ko rin ang panabaklit yung kay Frederick. Eh, kuya ko na. pagmuha na lang po kay Denas. Denas sa pagkina nga. Kintampen. Siya may palte. Thank you. Alte ako. Kuya.